Hello pong muli mga katambay. Nagbabalik pong muli ang inyong katambay si Kamanong po para po magkomento pong muli sa inyo mga katambay dito po sa ating maliit na channel Tambayang Makabayan. Komento po na inyong lingkod. Ah, uh, ito po komentohan natin mga katambay. Umpisa na natin. ah, uh, ito pong uh, balita. Eh syempre po ah, uh, PTV4 po ito. Ito po eh <laughs> istasyon ng gobyerno ng bagong Pilipinas ngayon mga katambay. Ano po ang aasahan natin dito? Syempre po ang balita nito ay laging papabor sa gobyerno. Di po ba mga tamay? PTB4. <laughs> Estasyon ng gobyerno. Ito po naglabas po daw ang uh, SWS mga tamay, ng survey mga tamay na, na nakakaraming mga Pilipino raw ang nagsabing mabuti na at bumuti na raw ang uh, ang lagay ng kanilang uh, pamumuhay mga tamay, Bumuti na raw po ang uh, karamihan mga Pilipino. Tumaas po ang survey. Mga tamay na bumubuti na ang kalagayan ng pamumuhay nating mga Pilipino. Totoo po ba ito ang survey ng SWS at ng balita ng government station ng PTB4? Uh, komentuhan po natin at alamin po natin mga katambay kung paano po nila sinerbay ang mga Pilipino mga katambay. Maraming Pilipino ang nagsabing uh, bumubuti ang lagay ng kanilang buhay kumparaan noong uh, nakarang taon. Ito ay batay sa resulta ng survey ng uh, SWS na isinagawa mula June 23 hanggang July 1. Dito lumabas na 39% ng mga respondent ang nagsabing bumubuti ang lagay ng kanilang pamubuhay habang uh, 23% ang nagsabing lumala habang 37% ang nagsabing walang pagbabago. At ayon sa SWS, ang resulta nito ay may net gainer score na positive 15 na may tuturing na very high. Ito ay mas mataas ng 10 puntos mula sa March 2024 survey na nasa positive 5 o may tuturing na fair. Sa batala, nakakuha din ng excellent score Ah, ang bilang ng mga pamilya Pilipino na hindi ay tinuturing na mahirap ang kanilang mga sarili habang positive na naman o high sa mga itunuturing ang kanilang mga sarili na mahirap. Nakita <laughs> niyo mga atamay ang uh, SWS. Nakita niyo po, nilabas nilang survey. E bagay, ito naman po survey na ito eh, June, July pa mga katabay. Pero kahit sabihin mo na ngayon eh, August, September hanggang October. <laughs> Ganon pa rin ang pamumuhay ng Pilipino. Ang tanong nga ni Kamanong, sino kaya yung mga sinerbay na isang libo? O palagay na natin na dalawang libo. Karami, baka ang lahat ng sinervey mayayaman mga katabay. Yung mga may at... Uh, mahuhusay ang pamumuhay ang mga sinnerbay Di ba? Hindi <laughs> eh hindi kaya alam ng SWS mga katambay na na malaking porsyento ng Pilipino ay mahirap. Kaya nga tayo nagpapamigay na ayude. <laughs> Dahil nga mahirap, di ba, ba, Parang hindi hindi po tumutugon do sa logic, do sa tama, di ba? Pagka nilagyan mo ng logic, kung sasabihin mo na bumubuti na ang karamihan at dumarami, majority, na napakataas ng borsyento na bumubuti na po ang kalagayan nating mga Pilipino ayon po sa SWS. Eh bakit dire-diretso po? Dalawang taon na tayo nagpapamigay ng ayuda. <laughs> Di po ba? Ano po ba ang purpose ng ayuda? Di po ba? Para tugunan yung kahirapan ng buhay, kahirapan ng mga Pilipino dahil sa kawalan ng trabaho at you know, walang wala man lang silang maitusto sa pang-araw-araw nilang pamumuhay, di ba? Dahil sa hirap ng buhay. Di ba? Yan nga ang programa ng speaker na nagpapaka DSWD, At nagpapaka commander in chief. Ayun po 'yan sa mga Pilipino, sa ating mga kababayan, dahil nakikita nila ang speaker ng kamara ay parang presidente at para ding uh, DSWD. Napakalalaki ng tarpaulin pag pumupunta sa mga probinsya na nagpapamigay ng ayuda, di ba? ba? Kaya Paano mo paniniwalaan ang survey na ganito? Di ba? Tapos manggagaling pa sa istasyon ng gobyerno, ang PTB4. E, Di ba ba? Parang ginagawa pong bobo at tanga ang mga Pilipino nito. Di ba Bakit? Sasabihin mo na tumataas na palan mula noong June, July. Dire-direcho na. At gumaganda na ang buhay ng mga Pilipino. Marami na. Ha? Marami na porsyento. Biroin mo yun. Pero dire diretso pa rin. Ang... Uh, ang pamibigay natin ayuda. Tapos may bondo na naman tayo. May budget na naman tayo para sa ayuda next year. Hindi bababa sa 500 billion. Eh bumubuti na ang kalagayan ng mga Pilipino. Mga katambay. Kaya, kaya anong klaseng survey ito? Dahil nung no, nakaraan, nakaraan lang, bilag natin yung isang survey. Ano po survey naman nila? Di ba, ba? Yung mga senador naman na... Ano ang ginawa sa bayan? Ano ginawa sa mga Pilipino? Pero sila pa yung matataas ang survey, mga katamay. Yung walang nakitang uh, improvement ng Pilipinas, mahirap pa rin. Wala pa rin mga trabaho. Tapos ang kitaan ng mga manggagawa, ganun pa rin, hindi tumataas. Ang tumataas lang yung nakukurakot nila, di mano. Yun lang ang tumataas. Kung paano po sila mangurakot, ang mga senador o mga congressman, di mano, mga katamay. Pero ito, ito na naman. SWS naman ngayon, Noon nakaraan lang 'no. research survey ngayon naman SWS naman ngayon. Pamumuhay naman ng kanilang tinutukan. Hiyang-hiya naman tayo rito sa SWS. Siyempre po, baka lahat po ng uh, empleyado na SWS eh, hindi naman naghihirap. Isa pa 'yon dahil sagana yata sa mga hindi kaya. Hindi kaya sagana dahil uh, alam naman natin ang survey. You know, alam ni Kamanong, di umano, 'yung iba di umano, di ba? di umano, nababayaran din ang survey. Dahil negosyo yata yan. Isa rin business yan. Paano, paano kikilos yan? Paano gagalaw yan? Kung walang pera, alam naman natin lahat ngayon, eh, pera ang gumagana. Kaya nga, gamit na gamit ang pera ng gobyerno ngayon, mga tambay. Hindi nyo ba napapasin? Gamit na gamit ang pera ng gobyerno. Pati yata sa, sa survey, nagagamit ang pera ng taxpayer. Dahil halos lahat ng survey pumapabor pumapabor yata sa bagong Pilipinas, mga katambay. You know, para lang mapabango, mapaganda. Dahil nakita nyo na po na hindi hirap na hirap tugunan ng kahirapan ng buhay. Yung sinasabi nga ni dating, ni, parang nga uh, sinungaling at nagkakamali pa ang uh, Vice President pala. Dahil ang Vice President nakikita ang problema ng bansa. Kahirapan, taggutom. Siyempre pag mahirap ka, gutom ka. Kawalan ng trabaho, mga Pilipino. At napakahina na health system natin, yung healthcare system, edukasyon. Di pa nakikita ang mga problema ng mga Pilipino. Pero ang SWS, nag-survey, maganda na, gumaganda na. Mag gumaganda na ang pamumuhay ng mga Pilipino. Hindi na kailangan yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte. Mas paniniwalaan na natin yung balita ng PTB4, ng government channel at sinasabi ng SWS. Dito na tayo maniniwala ngayon, mga katambay. Huwag tayong maniwala ro sa nakikita natin na mga kababayan natin naghihirap na hindi na halos kumakain ng tatlong beses ang araw. Di po ba? Meron po mga, mga balita na lumabas noong mga nakaraan po. Di po ba? Meron silang na-interview na halos hindi na sila ang ating mga kababayan. Hindi na nakakain ng tatlong beses ang araw. You know? Gumagawa na lang sila ng paraan. Di po ba? para makatipid dahil sa mahal ng bilihin. Hindi lang naman bilihin ng mahal, pati yung binabayaran natin, kuryente, tubig, telepono, mahal. Di ba Tapos kakarampot yung kita natin. Kakarampot, 600. Sa, pagka wala ka sa NCR, mas mababa pa sa 600. Pag nasa probinsya ka, baka 400 plus lang. Tapos, ganun din ang presyo ng bilihin. Tapos, sasabihin ng SWS, bumubuti na. Bumubuti na ang kalagayan ng mga Pilipino. Nababawasan na. At malaking porsyento na, mga tamay, malaking porsyento na, bumubuti. Kaya ngang nga, ang ni Kamano, ang lahat ng sinerbay, mayayaman. Talagang mabubuti ang kanilang buhay. Yun yata ang mga sinerbay. Hindi yata nagserbay sa mga hirap, <laughs> mga tamay, itong, uh, itong uh, SWS. Kaya, it's amazing only in the Philippines yung nararamdaman ng mga Pilipino na kahirapan. Tapos pagdating sa PTB4 News at sa SWS, hindi nila nararamdaman yung nararamdaman ng mga Pilipino paghihirap. Kasi hindi nga sila naghihirap, mga tambay. Maalwan, masagana ang kanilang mga buhay yata, mga tambay. Kaya matatalino na. Matatalino na mga Pilipino. Hindi na kayang uh, you know, i-brainwash ng uh, media. Hindi na kaya, hindi na kaya i-brainwash ng mainstream media ang mga Pilipino ngayon. You know, matatalino na. Meron na tayong social media. You know, nakikita aktual. Aktual ibinabalita ng social media mismo. Kahit mga Pilipinong may hirap sinasabi nila mismo sa social media na mahirap sila. Pero pagdating sa SWS at OCTA Research Survey, hindi nila nakikita yan mga tamay. Bulag sila dyan dahil di kaya, di umano, nasasapalan din, nabibigyan din ng malaki, o sila ang nagpapaservey. ito kaya sila, totoo, ang nagpapaservey, gobyerno kaya, di umano, o mga politiko. Nagtatanong lang po ay inyong lingkod, mga katambay. Hindi po ba? <laughs> dalawang taon na. pamumulitika ka lang ang tinatrabaho ng bagong Pilipinas at ang dalawang institusyon ang Kamara at Senado, puro pamumulitika. Tapos sasabihin nyo ngayon, maunlad na at uh, gumaganda na ang karamihan ng mga Pilipino. Mataas na porsyento na, umaalwan. Mga kat... <laughs> Bumubuti. eh, <laughs> you know? eh, sabi nga ni convicted, uh, Ki Convicted, Franz Castro, nyo na lang ang child abuse, sabihin niya. Dahil uh, yan nga, sinasabi niyang malabo pa sa sabaw ng pusit yung sinasabi ng PTB4 at ng SWS, mga katambay. Kapag ka tinanong nyo yung sinasabi ng convicted ng child abuse na si Franz Castro, malabo pa sa sabaw ng pusit yan. Di po ba, mga katambay, yung ginagawa, talagang uh, niluluko na lang po at talagang uh, ginagawa pong tanga at bobo ang mga Pilipinong, mga katambay, dito po sa bagong Pilipinas. Dinadaan na lang po sa survey. Pinababango na lang po ang bagong Pilipinas, pati ang mga politiko. Pinababango na lang po sila ng survey, mga katambay. Hindi nyo ba napapansin? Pati po ang kalagayan ng ating bansa, pinababango na lang ng survey at ng media. Katulong po yata, di umano ang media, ang survey, para dito po sa, sa hindi po masolusyonan at hirap na hirap gampanan ang mga pinangako po nila, ang mga pinangako sa mga Pilipino, lalo nung nakarang halalan, di ba? Kaya ang solusyon po nila, survey, media, yan na lang po sila babawi. You know? Kaya lang, sinasabi nga lagi ni Kamanong, hindi na tanga bobo ang mga Pilipino. Nakikita na namin kung ano ang talagang realidad, kung ano ang aktual na nangyayari sa aming buhay. Di ba? ba? <laughs> Ganun lang po yun. Kaya, yung media, mainstream media at ng mga survey natin. ya yeah. Ginagalit nyo lang mga Pilipino. Ginagalit nyo lang. Nagagalit lalo sa inyo. Lalo, lalo kayo nagiging putik sa paningin ng mga Pilipino. Napakahirap ng pinagdadaanan ng mga Pilipino, lalo ng may hirap, lalo yung kumikita ng kakarampot. Tapos, sasabihin nyo na umaalwan, bumubuti ang buhay nila. Aba, baka <laughs> pag nakita kayo niyan, <laughs> baka bigwasan kayo niyan. <laughs> dahil una sasabihin sa inyo, puro kayo sinungaling. <laughs> puro kayo sinungaling. Di ba? Eh kaya nga lang eh, hindi naman pupunta sa inyo yung SWS dahil paano paano tutugmaron sa bubuti yung pamumuhay ng Pilipino kung kayo tatanungin, may hirap, tayong may hirap. Ang tatanungin, di ba? Hindi. Pupunta yan doon sa hindi naghihirap para safe sila. Safe. Ganun po yun eh. <laughs> Komento na inyong lingkod. Nakakalungkot lang ang nangyayari sa ating bansa, mga damay. Nakakalungkot. Pati, ang, pati pinagluluko dahil malapit na halalan. Inilalabas nila ito, yung mababango nga survey, para yung, uh, yung i-endorso yata ng ng Pangulo ng Bagong Pilipinas yung mga, yung mga kandidato niya ay manalong muli kaya pinagaganda niya pinagaganda niya sa mata ng mga Pilipino na maganda ang pagpapatakbo niya sa bagong Pilipinas. Bumubuti na ang uh, mga Pilipino at ang pamumuhay nito. You know, mabuti na. Pero dire-diretso ang ayuda. Kilalaking budget. Hindi bababa sa 500 billion ayuda para daw sa nagihirap ng na mga Pilipino. Pero pagdating sa SWS, bumubuti na. Mataas na ang porsyento, mga katambay. Maalwa na ang buhay wala nang problema. Yung mayayaman, lalong lalo yung mga politiko, talagang nakita naman natin sa institusyon ng kamara, ang gaganda ng mga gamit, diba? bumubuti na talaga, gaganda ng bag, milyon-milyon, ang sasakyan ng congressman, talagang milyon-milyon, ang mga alahas, di diba ba Tapos, may nababalitaan pa tayo, di umano, na meron pa silang mga naipundar, hindi lang sa Pilipinas, ha? Pati sa ibang bansa, nakapagpupundar pa sila. Di ba? Ng mga ari-arian. Sa Pilipinas nga lang, eh, naglalakihan ng kanilang mga mansyon. Naglalakihan ng mga kanilang mga asyenda. Di ba? Napakalalaking asyenda, mga tamay. Talagang uh, sila lang ang magkakaroon dahil sila po yung politiko. Yata, mga tamay. Dahil alam naman natin, eh, pagdating na ikaw ay eh, maging politiko ngayon, dahil sa dalawang institusyon daw, may mina ng ginto diyan mga katambay. May mina daw po ng ginto. Di umano. Kaya dito sa pinalabas din po ng uh, uh, SWS ng uh, survey, lukuhin nyo lelong yung panot. <laughs> Di po ba, mga katambay? Lukuhin nyo ang mga lelong nyong panot. Mga na SWS. At ang uh, PTB4 at uh, siyempre, government station yan. Eh, bobo na lang po at tanga mapapaniwala nyo po. <laughs> kaya muli po mga tambay, ang sinasabi ni Kamanong sa mga survey, Paglulukuhin nyo ang mga lelong nyong panot. Hindi kami bobo at hindi kami tanga, kaming mga Pilipino. Marunong na kami ngayon. Marunong na kami mag-imbestiga sa inyo. Nakikita na namin ang inyong mga trabaho. Hindi na kami kayang dalin at hindi nyo na, kaya, hindi nyo na kami kayang bulagin ng survey at ng uh, balita sa mainstream media. Muli po mga katambay, si Katambay Manong po, nagpapasalamat po muli sa nakagusto po ng ating malita channel, Tambayang Makabayan, sa YouTube at TikTok. At maraming maraming salamat din po sa mga nagko-comment, like and share and subscribe. Maraming salamat po at syempre po, thank you, thank you po mga tambay at uh, hindi po, hindi nyo po ko hindi niyo po ako iniiwanan at nananatili po kayo dito po sa ating maliit na channel. Maraming maraming salamat po mga tambay. Sa muli po, ingatan nawa, paalam, bye-bye.